Ayun, naka-video na. Hey guys, what's up? So, I'm here again to mag-vlog. Vlog, hindi naman. Vlog ba itong ginagawa ko? Parang hindi. Yon, ngayon lang ulit ako nag-vlog. Ay, gawa ng video pala. Vlog. Yun. Kasi, busy pag minsan sa bahay. Yun. So, guys, nahiya pa rin ako. Kahit kukunti lang subscribe ko dyan. At least, naipapakita ko naman na hindi ako medyo nahiya. Pero nahiya pa rin ako. Ha? Kakalito. So, yun. Ito, yung nasa table ko. Actually, exam ito. First grading pa lang namin. Ito, MAPE. Favorite kong subject, MAPE. Ayan. Okay, shout out pala dyan sa mga pinsang ko. Yun, mga kamag-anak naman, shout out pala dyan sa inyo. Iloilo, shout out dyan sa inyo. And keep safe always po. Ayun. Siyempre, hirap pa rin kahit module online. Kasi, wala ka pa rin natututunan kahit, ano naman, yung, nag-online class ka, pero, syempre, kukunti lang naman yung tumatatak sa isip mo, sa isip, sa utak, or, same din yun. Yun, so, yun, wala akong masabi. Nahiya pa rin ako hanggang ngayon. At least, hindi naman ako, yung, kalimutan ko na yung sasabihin ko. Yun. Naboboard lang ako, kaya ako gumawa ng video. Actually, hindi ko pa tapos tong ginagawa kong, exam. Yun. So, by the way, I am grade 10. I almost senior high. Yeah, I'm grade 10 na. Yun. Hirap. Hirap pala mag-video. Ay, tama, gumawa ng video. Yun. Kahit, hindi. Sana wala namang, wala naman sa akin. I hope wala dapat mag-bash sa akin. Yun. Kahit hindi ko alam gumawa ng maayos na paggagawa ng video. Tapos hindi naman ako marunong mag-edit. Yung halimbawa, yung sa Camille, yung kanta na yung vlog nila, yung parang hey, what's up, mga kaigan? Parang, di ba ganun sila, Jemel, noon? Siyempre, ngayon, wala na sila dun sa YouTube. So, sorry guys, kung hindi ako marunong mag-edit, gumawa ng masyadong videos, ganon. Napapatingin sa labas. Yun. Maya konti. Gagawa na din ako ng exam. Exam na naman. Yun. Medyo malalim boses ko. Yawa. Sorry. Sorry. Sorry guys. Guys, comment naman kayo. Kahit konti lang. Kahit mga dalawa or 5 lang dyan. At least masaya na ako. Content na ako kahit yun lang. Actually, matagal-tagal na rin ako gumagawa ng video ko, pero kahit isa man or dalawa, wala pa rin nag-comment. Parang, yun. Pero actually, pangalawang
pangalawang account ko na to kasi yung isa, yung una kong account, binabash ako. Sabi nila, ay, hala, ba't ganito, ganyan? Hindi mo alam gumamit na, ay, nabablank, nabablank yung utak ko. Yun, sabi nila, ba't, ganito, ganyan? Hindi ka marunong gumawa ng video, ganun. Sabi nila, ay, wala to, boring, puro boring yung, opo, alam ko po, boring po ako, yan. Kasi, ang hirap naman ding magkaroon ng subscribe, tapos likes, tapos, yun, sayang nga yung account ko din, medyo marami na ding subscribe na sa, magano na yun eh, magwa 1M na, magwa 1K na, yun. Gumawa na lang ako ng panibago kong account. Sorry guys, boring akong boring lang akong gumawa ng video kasi, yun, mahihain, binubuli sa school kasi, sa time ng mag-i-school ako, binubuli ako, ba't ako gumagawa ng video ko sa school kasi naman po, wala kasi akong mga friends. Friendly naman ako, pero sila lumalayo. Yun ko ba, kung ba't sila lumalayo. Pabay mo. Guys, wag na yun. Wag na yung topic natin. Medyo sad story, ganun. Yun nga guys. Almost grade 11 this 2022. Sana naman meron ng face to face. Hindi pa ako actually guys, hindi ko pa natatry mag prom sa school. Yun. Sabi nila maganda. Yeah, maganda. Maganda siya, pero sana naman may face to face. By the way guys, nag-chat yung sa GC namin. Sabi ng advisor namin, natawa ako sa chat ng advisor namin. Sabi niya, guys, ay pag minsan mga anak tawag nila sa amin, or kaya guys, ganun. Mga guys, mag-guess kayo kung, nakalimutan ko na, basta ganun yung sabi ng teacher namin. Guys, mag-chat naman kayo, wag kayo sinangsin. Sabi niya, yun, ako, nag-chat. Sinabi ko, yes po, ma'am. Ibig sabihin yung yes po, ma'am, meaning nun, may face-to-face na sa January. Iwan ko kung matutuloy yung F2F namin this December pala. January. Layo naman na. Yun. Iwan ko kung December or January, ganun po. So, yun, makulimlim, medyo malamig. Ayun. Malamig siya. Pero nung mga gabi, medyo mainit na eh. Kaya, yun. Boring talaga ako gumawa ng video, promise. Pag ako na mag-isa, pero pagka mga pinsan, kasi pinsan ko, friend ko, yun, mga close ko. Yung mga iba hindi. Yun. Na promise, boring ako pag ako mag-isa. Pero pagkakasama ko sila, may time na nung gumagawa ko ng video, no, yun nga. Sorry guys, paisa-isa yung ginagawa kong video. Kasi naman, puro busy sa bahay. Utos doon, utos dyan, utos rito. Oh, promise. Ang laki pala ng braso ko. Medyo tumaba ako. Nalata ko yan. Guys, I hope naman, keep safe palagi. Yun. Shout out pala sa taga Palina. Sa amin yun. Sa lugar ng mama ko.
I mean, mother ko pala, yun. Yun, shout out kay Lolo, Lola. Yun, shout out dyan sa Palina. Pati na rin sa school, shout out sa inyo mga schoolmates ko. And kung mapapanood nyo naman to, mag-comment lang kayo. I mean, kahit hi, kamusta, ganun, long time no see, kahit ganun lang naman. At least, happy ako dun. Kahit konti lang dun, masaya pa rin naman ako. Kahit dalawa lang yung subscribe ko dyan, at least, nakakapag video naman ng medyo ayos naman. Yun, guys, ito na yung sasabihin ko sa inyo. Palagi kayo mag-iingat. Palagi kayo mag-pray for God. Ganun. Para kay God. Yun. Kahit gumagawa ng video, kahit gumagawa ko ng ng exam ko, sige pa rin, gumagawa pa rin ako ng video. Naboboring yun ako, kaya ako gumawa ng video ko kahit saglit lang, para mai-upload ko naman sa YouTube channel ko. Yun. Yun, shout out sa inyo guys. Meron akong i-share sa inyo. Last na i-share ko to. Pinaka-idol na idol ko silang lahat. Pinaka-idol ko. I mean, pinaka-favorite kong vlogger silang lahat. Si Marv's TV, si Tim Casaludo, excuse me, si Motoronda, yun favorite ko silang vlogger, yun. Pati si, yung pinapanood namin palagi, yung magjowa sila, magjowa, ex pala sila, iwan ko kung nagkatuloyin sila. Yun, bye! Yun lang masasabi.